dami pang tao. Thank you. Yun po, yun ang 140. Yung ano yan, yan. Yan naman po yan, parang parin naman. 130 po.
Tendang damulag, tusino, longganisa. Tendang damulag, tusino, longganisa. Gold mining ka ako lang. Gold mining kang po. Able to registration. Tasty bird boss. Tasty bird. Ay, kailangan mo ito pagkakas. Kumaya. Yan yung diretso boss. Yan, nakabalik ka. Dara na kang dinalan. Salmon, puset. Habang mo sa habang mo. Hindi kita o dinalan. Muli? 500. Pili lang po sa litigado. Ayan, mayang-mayang tunay. Yes, thank you po. Tunay ito ba yung maya? Opo, sigang. Mga tatlo, wala na yan. Wala pang isang kilo. Mga pinaka. Hindi lang ba? Oh, 100. Oh, 100. Ah, pwede na ito pala natin.
Hanap ka na?
Magkano dito? Bahala ka dyan ba siya nga? Sana tarang pilihan mo ka. Sasanod yan. Ay, ito sa puro? Dati ang klase. Yeah, bili. Yung case niya, no? Yung case niya. Hindi ba maganda yung pagkakakuha niya? You can have it your way. How do you want it? You can back the thing up and shit up, push up, all temperatures rise and rotate. Go to the next one. December po.
Bilisan mo kasi. Parang di ako magbabay. Ano ka? Namatay lang yung susi. Ini berarti datang kita. Balis na si Daddy. Walang tuloy na. Listen. Bintang damulag, tusino, longganisa. Bintang damulag, tusino, longganisa. Bintang damulag, tusino, longganisa. Bintang damulag, tusino, longganisa. Bintang damulag.